everyone! Hello! This is my baby girl and her name is Chuchay. So, ngayong araw na ito, kasi dahil naiwan namin siya ng maraming araw, ay naging matted fur siya or nagbuol-buol yung kanyang hair. So, dadalhin natin siya sa vet para mag-grooming siya, para pretty siya. Pero ito na yung after, nakita niyo na itsura niya. Ay, baby, say hello. Hello mga kapusa! Hello mga kapusa! Hi po! Hello! Panoorin natin to. Thank you Vets in Practice for helping us. Bye! Did you wanna open your eyes? Open your eyes. Today. Kumakain na sila. So, every day, twice sila kumakain. Isang 8:30 ng umaga, tapos isang 8:30 ng gabi. Ito yung pinapakain namin. Alam ko maraming mga fur moms na magagalit kasi nagpapakain kami ng ganitong food. Pero, ito na yung parang easiest way for nourishment para sa kanila. Ang binibili ko, yung favorite nila is Fancy Feast Seafood Feast Classic Patty. Ayan siya. So, it comes in small cans like this, around 50 to 55 pesos each. At yan yung paborito nila pag magtanong, gutom naman, sobra naman. Medyo hindi nila ako pinapansin pagka may pagkain na sila, pero pag hindi mo pa pinapakain, best friend ka nila, talagang iikutan nila yung paa mo. Papaspasin ka nila ng buntot nila. Yan sila. You like it, baby? Eto, wag. Hindi papansin. Busy sila. Today, dadalhin natin si Chuchay sa vet kasi marami na siyang matted fur, so nagbubulbul yung balahibo niya. Pag ganito kasing breed ng cat, yung medyo makapal yung fur, ang tawag sa kanila ay exotic short hair, yung nakadapa yung mukha, parang si Garfield. Medyo yung makapal niyang fur pag hindi na maintain, like kakauwi lang kasi namin from our trip. Nagbubulbul talaga yung buhok nila, so dapat na siyang bigyan ng summer cut, gugupitan siya para matanggal yun at mag-grow back ng mas maayos. Si Nick, walang problema. Ano siya, Scottish straight yung lahi niya. Makapal din yung fur niya, pero hindi yung kagaya ng consistency nung kay Chuchay kasi tuwid lang yung buhok niya ganito. Tapos hindi naman siya ganun kahaba or kakapal. Kaya pag pinapaliguan siya, sobrang dali lang niya mag-dry at saka hindi nagbubuhol-buhol yung yan. So si Nick ay boy at si Chuchay ay girl. Ang baby girl namin. Magsa-spa day siya today. Sige na, kain lang kayo. Ikaw na lang mag-drive. Bibay. Drive ikaw. Drive siya. It's the kitty cat that wants to drive. Kitty! Asus! Hello mga kapusa! At ngayon ay papagroom natin ang ating baby girl na si Chuchay. Chuchay, say hi to the camera. Ayan siya. So, dapat bumili kayo nitong swaddle pag dadalhin nyo sa vet. Kasi yung mga ganitong breed, matatakutin sila. Ayaw nila ng unfamiliar na environment. So, gusto nila nasa tabi sila nung owner or yung kanilang mommy. Paano hindi sila natutukot? Ito naman naman, ito naman yung pagkakakapit. Oh, para naman talagang inaapi. Hindi naman nila love yan. O, tara na. Paliguan na natin itong baby girl na ito. Let's go. Oh. Ano? Niligo na ikaw. Ano ko pintuan? Takot na ikaw. Kalbo, charing. Hindi, alisin mo lang yung matted fur, kuya. Bye-bye! Tingin na ito ba? Hey! Don't be scared, baby! Hello! Chuchay! Asus, wala pa namang ginagawa. Akala mo inaapi. Chuchay! Chuchay, look at you, all green. Hey, baby. Hello mga kapusa! Ayan, kasama na po natin si Bibay at ayan na po siya. Si Chuchay po ay na. Look at him, baby. Don't be shy. Hello. Alright. Hi, baby. Oh, inaantok na siya kasi gabi na. Okay, so para sa mga fur mommies na nanonood nitong vlog na to, ginawa ko to kasi nung nagkaroon kami ng exotic short hair, hindi namin alam paano siya i-groom, paano siya aalagaan. Kaya nag-research kami na mabuti kasi sa totoo lang, ang mga alaga talaga, parang mga anak mo sila. So dapat mamahalin mo sila tsaka aalagaan mo sila ng mabuti. Kaya itong vlog na ito ay intended para sa inyo na mga nanonood ngayon na hindi alam kung paano nila gagawin or sisimulan, alagaan at paliguan yung kanilang mga pets. So, napanood ninyo, ginawa natin siya professionally. Nagpunta tayo sa isang groomer at pinaschedule natin siya ng appointment. But you can easily do all of this at home. You don't need to spend so much to take care of your pets. You just know the right way to do it and the things you need to prepare for you to be able to groom your pet properly. So, step number one or tip number one is get ready for the bath. So, dapat po ay ready na lahat ng gamit natin pag nire-ready natin yung ating pet. Dapat pati yung mga utensils at saka yung mga materials natin for the bathing ay naka-ready na. So, you could always have something there that will entertain your cat. So, first things first, dapat yung kanilang mood, yung kanilang demeanor before the grooming is perfect. So, dapat look for signs of stress or panic. Dapat ang mga pusa natin ay kalmado lang kasi pag unfamiliar sa kanila yung environment, lalo na kung first time papaliguan yung inyong pet, talagang magwawala po sila tapos hindi nyo matatapos yung paliligo. And at the same time, if they're not thoroughly bathed or may naiwang mga sabon or may naiwang residue ng kahit anong product sa katawan nila, it will cause skin irritations and eventually parang yung nangyari kay Bibay. Magbubulbul yung balahibo nila, magkakaroon sila ng matted fur. So, get ready for the bath. Nai-irritate na siya kasi ayaw niya din ng masyadong nilalapiran. So, before natin basahin yung cat natin, this is tip number two, prepare your pet. Aside from preparing your equipment, prepare your pet. Una natin gagawin is ikiklip natin yung nails ng ating cat. Kasi syempre, when they panic or they get irritated, magwawala talaga sila tsaka they will go all over the place. So, better to protect yourself by trimming their nails first kasi otherwise, ayan, magkakaroon kayo ng mga ganyan, mga kamot-kamot ng pusa. So, I just bought this online. This is clippers ng claws ng, pwede to sa dogs, small dogs, at saka sa cats. I-trim nyo po muna or i-clip muna natin yung kanilang nails. before we start anything. Close the bathroom door and put their kitty litter away from the wet area. Kasi chances are if they get away from you na naliligo pa sila or basa sila, tapos ang safe zone nila is their litter, yung familiar sa kanila. Pagtalon nila dun sa sand, didikit yun sa balat nila. So you don't want that to happen kasi you'll start the process all over again. So now it's time to bathe your cat. So when you bathe your cat, maintain control of him or her. So, the way I do it is, I hold her like this. Ayan. Hinahawakan ko siya dito sa ilalim ng kanyang front paws. Para, ayan, see? Paghawak mo sa song na ganyan. Parang secure siya. Hindi siya masyadong gumagalaw. Okay? So, make them feel comfortable. Una, basa-basain nyo muna yung neck. Going down the waist. Just make sure na huwag natin babasain yung kanilang face. Or anything na block sa kanilang breathing kasi doon sila nagpapanik. So, from the neck down ang pagbasa natin. Okay. It's easier that way. The next tip is when you buy the proper shampoo or soap for your cat, make sure na ito yung talagang bagay para sa kanila. So, do your research. So, para sa mga cats with thick hair, dapat yun talaga yung shampoo na gagamitin nila. Short hair, dapat yun talaga. Avoid using products intended for humans for your pets kasi hindi po parehas yung formulation na yun. The next step is, after washing and rinsing your cat, drying your cat. So, pagdating kay Bibay, since exotic short hair siya, tingnan po natin yung kanyang face. Here. Okay. So, mapapansin nyo yung indentation ng eyes niya tsaka nose niya. Medyo malalim kasi ganun talaga yung breed niya. Hindi niya nakiklean ng maayos yung kanyang nose, eyes, by herself. So, kailangan talaga ng washcloth para dahan-dahan yung tanggalin yung mga muta-muta. Okay, so ayaw na niya. Binabako na siya. It-hit na siya. So, like I said, pakiclean na lang po yung mga loob-loob ng eyes nila, yung mga sides ng eyes. Tapos yung mga blockages sa nose nila, pakitanggal po yun kasi hindi nila yun nakiklean by themselves. So, kung yung cat nyo naman, nakaprotrude naman yung snout niya, tas okay naman, just wipe it with a damp cloth. Wag po nating isha-shampoo, wag po nating lalagyan ng kahit anong product kasi they get easily irritated. So, if at any given point, when your cats panic or when your cats jump from your hands, don't fight with your cat, get angry with your cat, or chase them around. Just stop and let them calm down. And then later, you can start na lang ulit when they're a little bit more peaceful. Kasi if you do that, they will be traumatized and they won't like taking a bath anymore. So just be gentle with your pets. Just treat them like any other baby or kid na pagka, oh, you baby talk, o ika-calm mo yung nerves nila para matapos nyo yung process. And last but not the least, the most important thing is drying your cat. So, hindi pwedeng pagkatapos natin silang paliguan, papabayaan na lang natin sila. So, invest in a good blower. Kung hindi na matatakutin yung pusa, if your cat is used to it, you set it on cool, not warm. Kasi malalaka sila dahil hindi nila alam bakit, hindi nila ma-process, bakit mainit yung nagagaling na hangin. Tsaka, syempre, hindi naman sila like us na humans. Sa kailangan nilang ituwid yung mga hair nila. So, kailangan lang parang ini-air dry lang natin sila ng mas efficient, which is blowing them with cold air. So, blow dry them, or kung ayaw naman ng cats yung noise coming from the blower, you can pat them dry with a towel. Just make sure they're thoroughly dry before you leave them alone. And then, just wipe the sides again of their eyes, their noses, para talagang tuyo na at wala silang magkaroon, hindi sila makadevelop ng infection from not being able to dry them properly. After everything is done, you have to reward your cat for being such a good boy and a good girl after taking a bath or after grooming. So what I do is, we drive her home, of course, kung galing siya sa groomer. Tapos binibigyan namin siya ng treat or pwede niya siyang laruin muna before siya mag-rest. Just make sure that your cat doesn't go through any other strenuous activity during the day after going to the groomers kasi talagang na-haggard sila kapag pumupunta sila sa groomer na natetensyon sila, na kinakabahan sila, bumibilis yung tibok ng puso nila. So, kailangan natin silang pababain ulit mula sa kanilang kinalalagyang nakaka-stress. Alright, that's it! Ayaw na ni Bibay, so si Nick na lang. Nick, say hi! Siya na lang daw magbababay sa inyo. Babay mga kapusa! Maraming salamat po! See you! Bye!